Hi guys, welcome back sa channel ko at another episode video na naman tayo para sa mainit-init na unboxing. So, ang bumili nga pala sa akin ito, no? Ano na? Girlfriend ko. Na-request ko to sa kanya kasi proud siya sa ginagawa ko. So totoo lang, no? Actually, nabuksan ko na talaga siya. Na-testing ko siya. Gusto ko lang talaga ipakita sa kanya kasi andito na siya eh. So, simulan natin. Siya nga pala guys, ito. Yan. USB sound card na gagamitin natin sa pagte-testing ng BM-800. Wala kasi akong B8 sound card na pang-mix sa mga record o yung pagpaganda ng boses. So ito. Yan. Nakikita niyo ba yan? Yan, yung dilaw na yan, dyan natin isasaksak yung BM-800 na 3.5mm. So, itong green para naman to sa headset. Yan, kita nyo ba? So, simulan natin.
no! Alright, okay. So, ating iti-testing ang BM-800. So, wala naman akong ginamit na ibang equipment dito kundi USB sound card lang. Para sa mga naghahanap ng budget meal na mic, punta na kayo sa Lazada at bumili na kayo ng BM-800. Murang-mura lang. Para sa akin naman, okay na okay tong mic na to kasi budget meal na mura pa. So guys, kayo, may narinig pa kayo bukod sa boses ko? Wala, di ba? Kasi ginamitan ko siya ng apps ng Chrizvlogz para sa mga walang B8 sound card o yung kung ano-ano mang equipment na gagamitin nila. Parang na rin akong DJ dito, no? You So, suck! nakikita nyo ako, no? Hello mga kapuso, no? At saka sa GMA. Loser. Magandang gabi sa inyong lahat, no? Ako nga pala si Chrizvlogz, nagbabalik ang inyong lingkod. Sa susunod na vlog ko, ituturo ko ang settings ng BM-800 para sa boses nyo at mawala yung kung ano-ano mang naririnig sa inyong mic. Kaya abang-abang lang kayo, guys. So hanggang dito na lang ang inyong lingkod. See you next time, guys. Bye-bye.